Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Wattini wazzaytun. Ako si Allah ay nanunumpa sa igos at sa oliba, Waturi sinin. at sa bundok ng Sinai, Wahadal baladil amin. at sa lungsod ng kaligtasan. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Katotohanang aming nilikha ang tao sa pinakamagandang sukat, Thumma radadnahu asfala safilin. at pagkatapos ay aming ibinaba siya sa pinakamababa sa lahat ng mababa. Illal ladzina amanu wa amilus salihat falahum ajrun ghayru mamnun. Maliban sa mga may pananalig at may matutuwid na gawa, sa kanila ang gantimpala na walang hanggan. Fama yukazzibuka ba'du biddin. Kung gayon, ano pa ba ang dahilan para itatwa mo ang araw ng muling pagkabuhay? Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Hindi baga si Allah ang pinakamakatarungan sa lahat ng hukom?